Habang tumatagal, halos lahat nagbago na. Yung dating walang alam, ngayon panay na sa husga. Nauunang magmura, nag-iisip ka ba? O sadyang nakikisaw-saw kahit di na imbita. Naging madrama na lahat, lahat nagpapasikat. Kahit kapastusan, pinupuri ng lahat. Ang lupit mo diba? Humahanga ka ba? Kahit alam mo ng mali, ginagaya mo pa. Masyado nang malabo kahit merong pangaral. Kasi doon pa lang may mali na sa nangangaral. Yan ba ang dapat palayain mamulat sa maling nagustuhan? Kahit moral ikaw asawa ko ba? Dyan sa iyong pake, di ko maintindihan. Masyado ka na mabait, pero sa FB lang damang-dama ng lahat. Pag vlogger na gumanap, halos lahat malapakan. Kahit kadramahan, nakakamangha, halos lahat pabida. Pag may mali ka nagawa, sisiraan ka pa. Imbis tulungan na ayusin, itataboy ka pa, walang silbi. Yan ang sasabihin nila. Kaya ngayon karamihan ay bumibitaw na sa hamon ng kapalaran. Nakakagiba, nakakatakot, nakakatakot mag-isa. Kung pwede lang alamin mo bago manghusga. Kasi lahat na nagbago, lahat apektado sa bagong panahon na pwede tayong dihado. Kahit konting malito, tayo ay delikado. Sa bagong henerasyon na tayo ang nagpasimuno. Maraming nasisilaw habang may nananakaw. Akala na natin tayo ay umiibabaw. Pansamantala, minsan din parang wala, pero hindi mo lang alam. Kinakapos ka na, kinakamusta ka kapag may kailangan sila. Kinakamusta ka pag ikay mayaman na, pero kapag ikay wala, wala kang halaga. Hindi ka kilala kahit kamag-anak ka pa. Hindi naman lahat, pero yan ang totoo. Yan ang nangyayari kahit nasa tropa mo. Lahat pwedeng magbago, lahat maninibago. Kahit sa opinyong ito sa'yo ay aprobado.